Hello mga kalabidabs and welcome to Good Food. The best lutong bahay in Daraga. It's Tikiman time! Ngayong araw, pinuntahan natin ang isa sa kilalang kainan dito sa Daraga, ang Good Food. Ang Good Food ay unang nakilala sa kanilang masasarap na tusok-tusok at kakaibang sauce. Sa kanila rin nagsimula ang masarap nilang fruit juice. In fairness mga kalabidabs, ang ganda ng kanilang kainan dito sa likod plaza ng Daraga. Aakalain mong parang nasa isang restaurant ka o isang hotel dahil sa ambience ng kanilang pwesto dito sa likod plaza ng Daraga Albay. Hello mga kalabdabs, welcome to my channel. For today's vlog, andito po tayo sa Good Food. Located po yan dito sa likod Plaza Daraga Albay. So ang Good Food po ay isa sa kilalang kainan din dito sa Daraga. And meron din silang branch dyan mismo sa may market, sa may fruit section area. And doon yan sa may likod ng Quick Mart. So dito tayo ngayon sa kanilang malaking pwesto. Dito po yan sa may likod plaza para subukan ang kanilang mga ino-offer na pagkain. Eto na nga mga kalabdabs, kitang-kita nyo naman na itsura pa lang matatakam ka na sa sarap ng kanilang mga inihandang pagkain ngayong gabi. Siguradong sulit ang kain mo sa masasarap na lutong bahay na yung matitikman dito sa Good Food. At syempre hindi pwede mawala ang talagang trademark ng Good Food, ang kanilang mga tusok-tusok or pika-pika. Itsura pa lang, matatakam ka na sa sarap. Kaya wag na munang mag-diet mga kalabidabs dahil siguradong mag-i-enjoy kayo sa masasarap na pagkain inyong matatry dito sa kanilang pwesto sa likod plaza, ang Good Food. At isa pa sa dapat yung matry dito ay ang kanilang napakasarap na halo-halo na perfect this summer. Yummy! So, ito na mga kalabidabs yung ating mga itatry dito sa kanilang kainan. Dito po yan sa Good Food, located po sa likod plaza Daraga Albay. So, yung ating mga itatry, of course, syempre, yung sinasabi nilang putok-batok. Ayan, meron sila dito. Lechon kawale, tsaka ito yung chicharon bulaklak. Ayan. Lechon paksiw. Chop suey. This is the chop suey. Yung steak, the pork steak, yung social, very healthy food, yan sa mga dapat. So dapat hindi tayo puro makap na dapat nagugulat din tayo pag kikain. Ito ay yung umba. This is chicken stuff. Good. Ito yung pinakakilala sa kanila, yung kanilang mga tusok-tusok. Ito yung kanilang isaw. Mayroon silang lumpia, mayroon silang, ito yung baka, pritong baka, kwek-kwek, the kwek-kwek, and yung pinakakilala dito sa kanila, of course, itong chicken nuggets. At pinaresa na kanilang, ito yung kanilang pinaka-famous dito, yung kanilang kakaibang sauce. Plus, mayroon sila itong halo-halo na perfect for summer. So, ano pang hinihintay nyo mga kalabidabs? It's Tikiman time! So, eto na mga kalabidabs, kasama natin si Miss Alex, one of the anak ng owners. So, isa na siya nagmamanage dito sa Good Food. Dito po yan sa Daraga Albay. So, aside sa po ay nagmamanage nitong bonggang-bonggang kainan dito sa Daraga, mayroon din po siyang YouTube channel. So, ano po ang iyong YouTube channel? Hi, Lobby Dog! So, ini-invite ko po kayo mag-subscribe sa Itchy Girl or Malex Bolo sa YouTube account. Yun. So, ano-ano naman
ang makikita nila on your YouTube channel? As of now po, nag-start pa lang ako nung January. So, ang mga na-upload ko pa lang about doon is yung life ko, yung sa Tesla, and yung travel vlogs namin family. So, sunod-sunod na yung sa Good Food. Baka po i-upload ka na din sa Good Food namin. Good. So ano-ano ba yung mga makikita nila dito sa inyong pwesto sa Daraga? So, pag pumunta po kayo dito sa Good Food, mura na, masarap pa, pero yung place namin is the best. Para siyang, yung parang calming na, parang matutuwa talaga kayo kumain kapag dito kayo sa Good Food. Kasi ang ganda ng mga Opo. pa-chandelier. Yung papa ko lang po ang gumawa niya. Ang ganda, very unique. Opo. Tama, ika nga parang kayo ay tinatangkilik ang mga local products. Yes. Tama. So, ang ganda po dito kumain. Alam mo yung pwesto na dito, social din yung dating Talaga maganda yung mga pasyandali dito, mga kalabidabs. And tingnan nyo naman yung mga talagang pagkain dito, parang pistahan. Tarapistahan. And mayroon din po kayong halo-halo. Yes po, yung halo-halo namin, nag-start pa lang po ngayong month. Pero, nung pinopost namin siya sa page ng Good Food, may pumupunta naman, may dumadayo po dito sa akin. Ay. Pabalik-balik. Kahit po nung may bagyo, may bumibili po talaga ng halo-halo namin. Okay. So, invite mo ulit yung ating mga kalabidabs para dito sa So guys, hi mga Lovey Dubs. Again, ini-invite ko kayo pumunta dito sa Good Food, dito sa Bailon Compound. Pag nakita niyo yung overpass dyan sa Daraga, papasok lang dito sa pinakadulo ng Ukay-Ukayan, makikita niyo na yung Good Food. Ini-invite ko kayo dito, promise, mabubusog kayo dito sa Good Food. So yun mga kalabidabs, kaya kung gusto niyo pong itry yung kanilang masasarap na pagkain dito po yan sa Good Food, punta na po kayo dito sa Likod Plaza, Daraga, Albay. Kung gusto niyo pong itry yung mga lutong bahay, ayan, punta po kayo dito sa Likod Plaza. And kung gusto niyo po yung mga tusok-tusok, ayan, mayroon po sila dito din sa Likod Plaza, doon sa may Prutasan at doon sa may Quick Mart. So, ang dami na po nila branches at payaman ng payaman, palago ng palago. Ang ito yung pinaka. Ang pinakauna po. Yung pinakauna po namin yung sa Prutasan. Sa Prutasan. Apo. So, ito talaga hanggang sa ito na lumaki na talaga ng tonggong. Pero since po nung dati pa talaga, nagtitinda lang kami ng juice sa gilid ng Prutasan. Oo, kasi mga kalabidabs, yung kanilang juice, yung parang minix-mix ng mga fruits, sila po yung pinakaunang gumawa. Tapos hanggang sa binayad rin sila. Pero yun na nga, iba pa rin yung juice nila as compare sa iba. Talagang ma-identify mo pa rin na yung juice na yon ay gawa ng Good Food. Kaya ano pa mga kalabidabs, punta na po dito at i-try yung kanilang mga delicious food. So eto na mga kalabidabs, no? Bago natin nantakantong lahat, titikman ko isa-isa yung kanilang pagkain, yung kanilang upod. Next, ito yung sweet and sour. Next is the umpa. The malunggay na mayroong pasa-pasa. Beef steak. Or steak. Chop suey. Pahat. Paborito ng lahat, ito yung paksiw. Chicharon bulaklak. Huwag lang kang sobra dito. Malakas sa height lang. Ito yung kawal. Itong lechon kawali and itong chicharon bulaklak, talagang panalo na ito po itong mga kalabidabs. Sobrang sarap talaga yan. Pero the rest, lahat naman talaga masarap yan. Kaya kung gusto nyo i-try yung mga pagkain dito, ayan, punta na po kayo dito sa Good Food at siguradong mag-enjoy po kayo sa inyong lahat na kakain. At for sure, makakalimutan nyo ang inyong diet. So ito na mga kalabidabs, it's Sikiman time! So eto mga kalabidabs, yung isa sa kilala dito sa kanila, no, yung kanilang juice, no, yung kanilang fruit juice. So sila po yung pinakaunang gumawa nito, yung pinaghalo-halo yung mismong frutas. And yun na nga, ito yung trademark ng Good Food. So kung gusto nyo try yung kanilang delicious
and refreshing drinks. Ayan, punta po kayo dito sa Good Food. Meron po to available, hindi lang po dito sa Likod Plaza. Available din po to doon sa may Quick Mart and sa may Prutasan, sa Daraga. So, eto naman Kalabidabs, no? After natin matry yung kanilang mga lutong bahay, ngayon naman syempre ang kilala sa Good Food ay itong kanilang mga tusok-tusok. Yung kanilang kwek-kwek, yung kanilang isaw, yung kanilang, of course, the chicken nuggets na talagang favorite ng lahat dito sa Daraga. And syempre, yung itlog, plus yung kanilang lumpia, and the pritong baka. So, isa dito sa mga talagang mabenta dito. Itong pritong baka, tsaka itong chicken nuggets ang talagang pinaka-popular at talagang pinaka-tawag dahil madalas na bilhin ng mga taga-Daraga dito sa Good Food. Dahil siyempre, sa kanilang masarap na sauce. Ito yan, tsaka ito. So, ako kasi kinukumbine ko. Ikaw kinukumbine mo. So, madalas kong kinukumbine ko din na ganyan. Para mag-yama siya. So, gagawin niya siya. So, eto naman Kalabidabs dahil summer ngayon, ayan, mayroon po din sila in-offer dito na halo-halo. So, ito talaga natin yung kanilang halo-halo dito ng Kalabidabs. So, maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong gabi. Dito po yan sa Good Food at na-try natin yung kanilang mga masarap na pagkain in-offer, especially yung kanilang mga lutong bahay. Mga Kalabidabs, sobrang sarap na kayo gusto nyo try yung kanilang mga lutong bahay. Ayan, nandito po yan sa Likod Plaza ng Daraga, Albay. And syempre, kung titikman nyo yung gusto nyo try yung kanilang mga tusok-tusok na talaga naman isa sa mga kilala sa pagkain ng Good Food. Ayan, mayroon po silang available niyan sa Likod Plaza. Dito po yan. And mayroon din po doon sa may market, sa may Prutasan, and doon sa likod ng Quick Mart. And syempre yung kanilang napakasarap na fruit juice. At the same time, mayroon na rin po sila yung halo-halo na tirahin natin kanina. Kaya sobrang sarap. Worth 50 pesos. No? Talagang sulit na sulit pa. And yung kanilang mga sahog doon ay homemade. And syempre dito mayroon pang available yung mga mahilig naman sa lechon kawale and saka sa chicharon bulaklak. Ayan, sobrang sarap po yung mga Kalabidabs. Kaya kung gusto niyo pong i-try yung mga nasubukan nating pagkain, ayan, punta na po kayo dito sa Likod Plaza at hanapin lamang ang Good Food. So maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong gabi, sa amin ngayong gabi, sa talaga namang napakasarap na food trip. At syempre kung bago ka sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para update ka sa lahat ng videos na i-upload ko. So please do follow me on my other social media account. This is Bon James D, ang vlogger. Post ko sa mga kalagay. Bye! Hi guys! Magpunta kayo dito sa amin, sa Good Food. Marami ditong pagkain. Masarap pa.